lang. Wala, Matt, yun. 250 minus 99. 151. Matt, yun, hindi ko pa. Ayun yung pera na. Magkano? 151 na lang. Okay, okay. Ate, magkano? Magkano po to? 60. So, bilhin na natin kasi mainit sa PUP. Ronette, ano yan? So, naisip namin si Ma'am para sa last item na gusto namin. Kasi ayaw namin nilalamig si Ma'am. Ay, oh, malamig sa SC eh. Oo, kasi air condition talaga. Pili na tayo. So, may nangyari na. Ano nangyari? So, yung kinabis kami, 3 items. Sa 50 namin, pera. So, wait. Ano siya, kung totoo sa inyong category niya is konti, which is 1, 2, 3, 4. 4 categories lang siya, pero ano siya, parang bundle, maramihan siya. So, ito, ito yung food kasi kumain kami kanina. So, ngayon, sige, ito muna. So, pamaypay. Ba't kasi pamaypay? So, since lima kami, and iisip namin yung mga kailangan sa school. So, more on sanitation and mga pang necessity. So, pamaypay. Kasi nga, minsan mainit sa school. So, kailangan namin ng pamaypay. Mainit sa school. So, sakto-sakto sa amin ni Ma'am, may sobra pa ang isa. Oo, parang si Ma'am talaga yung responsible isa. Consumption siya. Kaya imbis na umasa tayo sa electric pan, diba? Sayang kuryente. Tayo na lang mag-exert ng energy para mag-pay-pay. Woo! So, next item is wipes kasi yun nga yung sa sanitation. Tapos, pagka mabilis kang mag-hogard. So, ito, since lima lang kami, ang dami niyan sobra. Iniisip kasi namin yung kung saan kami magbe-benefit na ng magkakaibigan. Kaya ito yung pinili namin wipes kasi pwede siya pang all around siya plus scented din siya. Tapos, saka guys, last item. Friendship po namin, may phone sa wipes. Maya-maya kami nag-wipes. Met-maya haggard. Met-maya haggard. Tinamagard na yan. Yan. Maya gagamitin na namin.
Okay, so last item namin ay scarf. So since naisip namin na malamig sa AC dahil air condition doon, tapos si ma'am baka lamigin doon. So, ayun. At namin si ma'am. Ma'am. All the way from ay, ma'am, baka naman. Pero totoo talaga, ma'am, naalala ka namin nung nadaan kami sa scarf. Siyempre, mura lang, ma'am, tapos para rin sa'yo, o diba? Ano yung bakit butterfly yung pinili mo? Kasi nakita ko yung ginawa ni ma'am, yung parang reflection na ginawa nila sa item. Nakita ko butterfly yung ginawa niya. Tapos yung design sa SP. Di ba may butterfly din doon? So I guess, ma'am really likes butterfly. Kaya yun yung pinili kong design. So ano lang insight natin? So first, ako nahirapan ako, girls. Di kasi ako sanay. How was your experience? The second time ko sa Divisoria, di ako sanay mamili. Hindi ako matyaga mamili sa maraming tao. So, kaya ako una, yung challenge namin to, magiging madali, but it's not. Kasi, ang hirap mag-ikot, tapos may binabudget kami, hindi kami pwede mag-waldas. 250 sa aming lima pa, dalawang factor pa yung kailangan namin consider. Kailangan sakto dun sa pera namin, tapos magugustuhan namin lima. So, sobrang hirap. So, mahirap talaga maging matipid at responsible consumer. So, na-challenge yung pagiging matipid namin lima dito. So, yun. So ako, ang na-realize ko naman kasi since matyaga naman ako mamili, ang pinaka-isa sa na-realize ka is dapat kapag kasaganta tas maliit na yung budget mo, priority mo dapat yung talagang alam mo yung kailangan mo para di sayang sa oras. Tapos parang kasi diba 250 lang yung budget namin. So nung una, ang dali pang mamili kasi malaki pa yung allowance, budget allowance. Pero nung parang pabawas na ng pabawas na 100 na lang, ang hirap mamili. Lalo na kung pag-iisipan mo kung ano talaga yung kailangan mo kasi pag sa 100, ang dami nga mabibili pero iisipin mo pa rin talaga. Kaya medyo mahirap na siya pag palit na yung budget mo. So, it really takes time pag namimili. So, dapat mag-effort ka rin talaga umikot, tatsagain mo yung init, yung maraming tao. Pero all in all, dapat at the end of the day, ang iisipin pa rin natin is yung yun nga, yung magbibigay tayo ng time, tapos responsible consumer na hindi lang tayo bilin ng kung ano. So, ako naman, naisip ko, yung una parang, di ba, bili agad kami na itong wipes, tapos bili kami ng kung ano-ano. Then, napansin ko yung decision making, yung pag-prioritize ng mga gustong bilin, parang dapat lalong hasain bilang mga consumer. Kasi, di ba, yung una, lahat ng mga nakikita namin, gusto namin kunin, bumili kami pagkain, kahit kakamili yung dalang namin, tapos bili kami ng bilhin na kung ano-ano. Hanggang dun sa napansin namin na ubus na yung pera, gusto pa namin bumili ng mga bagay pero hindi na namin mabili dahil limited nga yung budget. So dapat yung decision making and yung pag-prioritize sa mga bibili. Isang alang-alang kung isang kang consumer na on budget yung bibili mo. Kaya pag nasa ganitong lugar ka na, syempre nakakatempt bumili ng mga lahat ng makikita mo kabubot dahil ang muna nga eh, di ba? So, prioritize yan dapat. And ayun, sulitin yung pagpunta sa ganito kasi although mura siya, yung effort na itetake mo, kasi mapapagod ka talaga eh. Saglit lang kami nag-ikot pero nakakapagod pa rin eh. Ang layo ng lalakbayin mo, lakad ka kasi ng lakad. So, kailangan sulitin mo yung opportunity na pag nandito ka, sulitin mo yung time and yung mga decisions and yung mga items na bibili mo. Dapat on point. So ayun, insight ko, after namin mag-ikot sa Divisoria and mamili ng mga gamit, yun. Unang-una talaga nakakapagod. Pangalawa, na-excite ako kasi alam ko Divisoria to. Although alam ko naman na yung presyo dito, yung paikot-ikot dito, yung kalakaran. Kaso yung ano pa rin talaga, yung kapag alam mong limited lang yung budget mo, hindi mo alam kung ano kunahin mo, hindi mo alam kung ano yung dapat mong bilhin. Tsaka, iniisip pa namin nung una, yung magbe-benefit yung lahat. At yung pangalawa, yung magtatagal yung gamit. Kaya kailangan, maging wise ka. Maging wise ka talaga. And, isipin mo kung durable ba yung gamit na yun at mapapakinabangan mo ng mas matagal. Guys. So yun, tapos na ang aming Divisoria Challenge. Yan, inaamon namin kayo. Lalo na dyan, shoutout sa BACR11 na maging responsableng mamimili. So ayun, bye!